Naobserbahan ng COMELEC Magaraw na mayorya ng mga voter registrant sa katatapos lang na voter registration ay mga kabataan sa bayan. Ayon sa Election Office ng Bayan, kabuuang 680 ang mga naitalang voter registrant at higit sa 400 sa mga ito ay pawang mga kabataang edad 15 hanggang 17 anyos. Lumalabas sa datos ng COMELEC Magaraw, kabuuang 19,719 ang bilang ng mga kasalukuyang aktibong botante at sa halos 20,000 botante, 202 lamang dito ang may edad 15 hanggang 17 anyos, kung saan aminado ang opisina sa mababang bilang ng mga kabataang botante. Dahil dito nagtalaga sila ng 3 registration sites sa loob ng 10 araw para mahikayat ang mga kabataang magparehistro. Nagbunga naman ang hakbang na ito ng poll body sapagkat mula 680 na bagong rehistro, 454 o mayorya ng mga voter registrant ang mga kabataang nag-iedad 15 hanggang 17 anyos. Before po kami nag-register, yung 15 to 17 natin is 202 na lang. Kaya po yung focus namin ngayong registration dun sa 3 high school. Kaya po yung in-encourage namin yung mga 15 to 17 kasi 202 na lang sila nung nag-recompute kami ng December 1 na BSKE. Sa registration po dito sa Magaraw, very productive tayo kasi nilibot natin yung mga malalayong barangay at pinuntahan namin yung 3 high school, yung Punong Integrated High School, Magaraw National High School, and yung Doroteo Federes High School. Gayunman, ayon sa opisina ng COMELEC sa bayan, kulang pa rin ang 10 araw para maserbisyo ka ng lahat ng gustong magparehistro. Dagdag pa nila, kung maaantala ang barangay at sangguniang kabataan election sa Disyembre, posibleng magbukas muli ng voter registration sa Oktubre. Sa ngayon, patuloy ang panawagan ng COMELEC sa mga mamamayan lalo na sa mga kabataan na samantalahin ang pagkakataong makaboto at makilahok sa darating na halalan. Mag-antabay po kita sa mga bareta sa National TV, sa radyo, kung naarin po ulit mapaisi ang COMELEC sa pagbubukas ng registration, na nakadepende man po kung madagos o dai ang ang election mo niya na December 1, 2025. Richin Bue, CSN.